From Micaela, my question is, how do you budget your money? Like, nagtatabi ka po ba ng pera for your shopping, ganun? Ang tips kung paano po nagsisave ng money efficiently and effectively. Hindi guys, hindi ako nagtatabi ng pera. Again, hindi ako yung klase ng tao na nag-check ng bank account ko like everyday. Hindi. Alam ko lang kasi na hindi ako magastos talaga. Hindi talaga ako magastos. So, kahit na anong bilhin ko, alam ko na meron pa rin akong savings. So, hindi ko kailangan talaga na magtabi ng something kasi alam ko naman na hindi talaga ako magsispend more than what I earn. Something like that. So, yun. From Isabel Pang, nililimitahan mo ba si Dan sa mga personal na gastos niya as well as si Dan sa'yo? Budget tips sa mga gastusin sa loob ng bahay? Hindi. Sinasabi ko pa nga sa kanya, bilhin mo to, kasi si Dan talaga yung klase ng tao na hindi mahilig mag-shopping. Ako, mahilig ako mag-shopping ng mga damit eh. So, okay lang ako. Siya yung sinasabi, kailangan mo ba talaga yan? Hindi naman sa nililimitahan. Parang nire-remind lang niya ako, kailangan mo ba talaga yan? Kakabili lang natin ng ganyan last week. Mga ganun. Pero kapag sinabi ko, yes, I want it. So, parang wala siyang choice. Si Dan, hindi ko siya nililimitahan at all. Mas nagugustuhan ko nga na nagsha-shop siya, guys, kasi hindi talaga siya masyadong nagsha-shop. Kapag pumunta kami ng H&M, dun siya nagsha-shop. Kaya gustong-gusto ko yung store na yun. Kasi si Dan, for some reason, gusto niya din yung mga damit dun. So, yeah, hindi ko siya nililimitahan. Budget tips para sa mga gastusin sa loob ng bahay. Kasi kami na Dan, sobrang simple naming dalawa. Hindi kami magastos talagang dalawa, guys. Ayaw din namin ng sobrang daming gamit kasi ayaw namin ng makalat. Budget tips talaga. Yeah, so hindi ko sure kung paano sasagutin yung mga ganyan. From Sherwin Lawrence de Guzman, ano po ang mga bagay na gusto niyo gawin before magkaroon ng baby? Travel pa more. From Amber Chloe, I hope di ka mailang since mag-asawa na naman kayo. Ang question ko po is, anong family planning gamit nyo since di nyo pa plan magka-baby dahil marami pa kayong plano ni Danny Boy or come what may po. Pag dumating nang di nyo inaasahan, gura na. Nagpipills ako, guys. From Michelle Cruz, Ate Rhaze, ano ang naramdaman mo nang ipakilala ka ni Dan sa family niya? Bongga. Sobrang kinabahan ako. As in, imagine ha, galing ako ng Pilipinas, dumating ako dito sa Australia, tapos ipapakilala ka sa pamilya. Tapos iisipin mo lang ha, hindi sila mga Pilipino. So, naisip ko sa utak ko, my gosh, kaya ba ng utak ko na i-absorb lahat ng mga accent nitong mga to? Kapag nagsabay-sabay talaga sila mag-usap, guys, wala na. Gusto na lang talagang lamunin ako ng lupa kasi hindi ko talaga siya maintindihan, especially nung bago pa lang ako dito. Kapag nagsabay-sabay na yung mga yan, na like, wala na, hindi ko na talaga sila maintindihan. Pero as soon as nakita ko na sila, like, beso-beso, and sobrang nice nila, parang naging okay na ako. Okay naman ako. Very welcoming, very mga sobrang babait. From Phil and Amex Pats Goenjo. Hi, Rhaze. I know this is a little private, but just want to ask you po, where you buy undergarments like bra stuff kasi you're on a petite size and usually mahirap maghanap. Sana ma-answer mo to. Anong brand din po? Thank you. Airy. Yung sa American Eagle, I'm not sure kung meron pa din sila, pero Airy, sobrang dami ko pang mga undergarments galing sa Airy, guys, kasi meron silang extra small. Now, sa Cotton On, meron silang extra small, pero yung XXS na yan, sobrang laki pa din sa akin. So, siguro mga 99% ng undergarments ko galing sa Airy. Yung bra ko, hindi necessarily galing sa Airy lahat, pero yung mga magaganda, galing din siya sa Airy. Meron din akong up bra, yun yung ginagamit ko kapag may pa-sexy-sexy ka. And gusto mong mag-strapless bra, gusto mong mag-stay lang siya doon, yun yung ginagamit ko din. 32A kasya sa akin. From Kay Gutierrez, Ate Rhaze, kailan nyo po balak magka-baby? Or naisip nyo na po bang gusto nyo nang magka-baby? Ang dami na din po kasi mga YouTubers na may mga bagong baby, kaya kayo na lang po ang hinihintay ko. If ever po, anong gender din po yung gusto nyo, girl or boy. By the way, I love Ate Rhaze ko na Dan. Ano ba? Ano yung sinabi ko? Thank you! Oo naman, may plano, guys. Hindi pa kami kasal. May plano na kami. Plano na namin na hala. Ito muna yung gagawin natin. After nito, sige, mag-start na tayo. Ganun. So, very planado. Pero hindi kasi natin alam eh. Malalaman mo lang na like, you know, okay na kapag nag-start na kayo mag-try. Sana kapag nag-start na talaga kami mag-try, sana, like, you know, hindi kami mahirapan makabuo. Sana, yun talaga yung pinag-pray ko lang sana, na kapag sana nagsimula na kami, hindi kami mahirapan. Kasi,
di mo talaga alam kung anong mangyayari unless doon nagsimula na kayong mag-try, diba? About naman sa gender, kahit ano, okay lang, basta healthy yung baby. Pero sabi ni Dan, feeling niya magkakababae daw kami. So, we'll see. From Pretty Profound, if you and Dan didn't work, what do you think your life is right now? I admire you. Take care. Thank you. Kung hindi kami nag-work ni Dan, hindi ko actually alam. Siguro, wow, hindi ko alam guys. Siguro nasa Pilipinas ako ngayon. Nagva-vlog. Nagva-vlog talaga. Nagre-review ng mga Philippines ng mga makeup. Hay nako, si Dan. From Michelle kasi, pinapakialaman po ba ni Dan yung phone mo? Or pinapakialaman mo yung phone niya? In short, nagpapakialamanan ba kayo ng phone? Thank you, Miss Rhaze. God bless. I love you. I love you. Thank you. Hindi naman kami nagpapakialamanan. Wala akong pakialam sa phone ko. So, si Dan, kapag may message ako, sabi niya, may message ka, sabihin ko, sige, basahin mo. Tapos, gusto niya din na gamitin yung Instagram ko. Ayaw niya naman gumawa ng sarili niyang Instagram. So, ginagamit niya yung Instagram ko. Nanonood siya ng mga story ng mga tao. So, kapag na-open yung story niyo, not necessarily na ako yun. Si Dan yun. Most of the time, siya yung nakikialam ng Instagram ko. Hindi naman ako masyado nakikialam sa phone niya kasi yung phone niya, yung personal na phone niya, yun na din yung business phone niya eh. So, lagi talagang meron tumatawag, laging merong text, laging merong emails. So, as much as possible, hindi ko siya pinapakialaman kasi ayokong ma-open yung message tapos makalimutan ko sabihin sa kanya tapos ma-miss pa niya yung message, diba? Pero okay lang naman sa amin makialam ng phone ng isa't isa. Wala naman kaming tinatago. From Mira Kerr, I really like the way your nails are done. What do you ask for in the nail salon? SNS. From Annie, di ko alam paano i-pronounce yung last name. Do you have plan to go to Europe? Shout out mo din ako, te, YouTuber from Denmark. Hello! Di ko alam kasi si Dan nakapunta na siya ng Europe eh. Matagal na siya dun. So, yeah. And hindi ko alam. From Aisha Salvador, ano pong feeling na merong Dan sa buhay mo? I hope na makita itong question ko. I love you. Thank you. Sobrang saya. Sobrang saya. Hindi ko, ngayon na may Dan na sa buhay ko, hindi ko na ma-imagine yung buhay ko na wala si Dan. Wala no, nakakaloka. From Rick's Castle, and any advice po sa mga teens like me na first time po sasakay sa aeroplano? Like tips po and kung ano po ang must na dadalhin. Migrate po kasi pag aalis ka na ng bansa. I hope it makes sense po and sana masama po. First time ko po mag-comment. Thank you. Make sure na dala mo yung mga documents mo. Kasi yung first time ko sa aeroplano, papunta ako ng Singapore, na hold ako sa immigration. Pero kung magmamigrate ka, sure naman ako na okay yung documents mo. Pero, yeah, just make sure na you bring all the necessary documents. Like, kahit na feeling mo unnecessary siya, just bring it just in case. And, yeah, yun. Yun lang talaga yung ma-advise ko pag first time. Documents. Yung mga makeup, wala na yan. Mga damit, wala na yan. Kasi kapag na-hold ka, and ayaw ko lang pasakit sa aeroplano, wala din yung mga makeup mo. So, documents yung pinaka-importante. Passport mo, huwag mo kalimutan. From Jamie Joy Doblada, kailan po mag-vlog si Dan? Umabot na po ng 10K yung likes. Hindi ko alam guys kung kailan siya ready. Hindi ko siya pinipilit when it comes to stuff like that. Kasi alam ko na hindi niya talaga genre yung mga ganyan. Genre, forte. Hindi niya talaga ano yung mga ganun. So kung kailan lang talaga siya ready, gagawin niya. From The Impress, fast talk po. Dapat nasa choices lang ang answer. Baby girl or baby boy? Kahit ano. Kamukha ni mommy or kamukha ni daddy? Daddy na lang. Country or city? City. Asian food or Australian? Asian food. Beach or mountains? Patay na. Beach. From Yelki or Kai, planado po ba na di ka po muna magbuntis? Yes, planado. Kasi ang dami pa namin gustong gawin. From Cheska Claudine Nobrefia, if you will be given a chance to choose who you will fall in love again, will you choose Dan, a foreigner, or a Filipino like Dan's attitude and personality, and why? Si Dan. Si Dan lang. Si Dan lang talaga. From Grel, I know Greb, may time po ba na magtutour or visit anyone sa family mo or kahit ni isa sa mga siblings mo dyan sa Australia? Yes. Si Miss sana, pupunta sana dito. Kaya lang na-deny yung visa niya, nakakaloka. Now,
We're still working on getting my family their passports. Wala pa silang mga passports. Si mama meron na, pero yung mga kapatid kong lalaki wala pang passports. Si papa, meron siyang passport pero expired na yun. We're still working on that kasi gusto talaga namin na dalhin sila dito. Now, gusto namin dalhin silang lahat, but I don't think that's gonna be possible kasi I don't think iiwan nila yung bahay na walang tao. So, hindi ko alam, pero yeah, pero definitely nasa plano siya na pupuntahin namin sila dito. I'm just not sure kung sabay-sabay. Pero yes, gusto ko sila papuntahin lahat. From Jenny Sakamoto, happy anniversary to both of you. May plan po ba kayong lumipat ng bahay? Yes, gusto talaga ni Dan na lumipat kami ng bahay. Para sa akin, okay na okay lang yung bahay namin, guys. Sobrang gustong-gusto ko itong bahay na to. Kaya lang Dan wants something bigger. Hindi naman siya urgent. So, hindi naman like, hala, this year dapat makahanap kami ng bahay. Pero gusto niya na mas malaking bahay. Gusto niya double garage kasi now isang garage lang yung amin eh. Which again, hindi namin kailangan muna ng double garage kasi isa pa naman yung car namin. Pero nasa nasa plano talaga siya. Nalilipat kami ng mas malaking bahay na double garage and parang doon na talaga magsisettle like kapag may pamilya na. Pero hindi siya something urgent. Pero knowing Dan kasi, maghahanap talaga yun ng bahay guys. Araw-araw nasa website siya ng real estate para maghanap-hanap. Just in case makam across niya yung diba? Like perfect na bahay. Which is so hard to find. Pero, yeah, naghahanap-hanap talaga kami lagi. From Jessil Ragas, hi Rhaze and Dan. If ever you both have a little one and Rhaze will be given a choice to stay at home and be a full-time vlogger or go back to her full-time job after maternity and be a mom at the same time. Hindi pa namin siya masasabi. Like, we do talk about it. Ang sure pa this time is I will get at least 1 year leave. Pero right now, hindi pa namin masasabi kung ano yung gagawin ko talaga after nun. Like, kung babalik ba ako sa work. Depende. Tingnan natin kung anong mangyayari sa future. But yung nasa plano pa talaga na sure is at least I will get 1 year maternity leave. Yun. From Ma Bunao. Bunao? Ano yung pinaka gusto mong ugali ni Dan na gusto mong mahalin ng magiging anak mo? Mahalin. Yung pagiging masaya niya guys, na very happy-go-lucky lang. Kasi lagi ako nag-aalala, lagi akong paranoid. Tapos si Dan very happy-go-lucky lang. Like, it's alright. Like, who cares? Yung who cares na attitude ni Dan, gustong-gusto ko yun. Kasi nakuha ko na din siya na, who cares? Anong pakialam natin kung tinitingnan nila tayo? Like, I really love that. At gusto ko makuha ng mga anak namin yan. From Jen V2. May plan po ba kayo na mag-vacation ulit dito sa Philippines? Ano po yung ideal age nyo na magka-baby? Kung pwede lang talaga guys, every year talaga ako umuwi dyan sa Pilipinas. Kasi, di ba, sino ba namang ayaw umuwi? Gusto ko talaga umuwi. Kaya lang, pagbigyan naman natin si Danny Boy. Gusto niya din na pumunta ng US. So, yun na muna gagawin namin this year. So, siguro next year, I'm not sure. Pero sana next year makauwi kami ulit. Yung ideal age ko is before 30. Para sa akin. Nung bata pa nga ako, sinasabi ko dapat 25 buntis na ako. Magti-28 na ako. Ano po mas gusto nyo kay Kuya Dan? Chubby po or mapayat? Kahit ano, okay lang naman sa akin kahit na ano yung weight niya. Pero kapag nagpapapayat talaga siya, like pinupush ko din talaga siya kasi alam ko na gusto niya talaga magpapayat. Kaya lang food is life talaga para sa kanya guys. Kaya nire-remind ko talaga siya, hoy, you're on a diet. Hoy, ano na. Kasi parang ayokong masayang yung effort niya na parang effort ka ngayong araw na to. Tapos kinabukasan, kakainin mo yung buong restaurant. You know, parang nire-remind ko siya. Pero kahit na ano, okay lang sa akin. As long as hindi na niya naman pabayaan yung sarili niya and maging ano naman siya, no? So far, what's the best trip you've had with Dan? Philippines, kasi lagi talagang masaya kapag Pilipinas. Thailand was a good one as well kasi doon kami nakakilala. But yeah, Philippines. From Faye Federes. Hi, Ate Rhaze. What do you think is the right age to get married and have kids? If na-ask na po to sa dati, sana po manotice nyo na lang ako. Right age? Siguro wala naman sigurong like right age. Dapat 25 magpakasal na ako or mag-ano na ako. Siguro kung kailan nyo lang feel na kapag nakilala nyo na yung tao na nagpapatibok na inyong puso and mahal na mahal kayo, go na. Kahit na siguro 35 ka na or 20 ka pa lang. Kung 100% sure ka na talaga na siya na, I don't think age really matters. As long as ready ka na din, ha?
So, yun. From Lady Modern, how do you manage each other's anger during arguments? Si Dan, maganito talaga siya. So, maganito talaga siya, guys. Ako, ganun na ako. Hindi ako nagsasalita. Tumutulo na lang yung luha ko kasi pinapagalitan na niya ako. Sabihin niya sa akin, bakit bang drama-drama mo? Ba't iiyak dyan lang kung ginagawa mo sa'yo? Grabe siya makaano. Tapos, siguro may 1 minute siya na ganito lang siya, papak lang siya ng papak. Tapos sabihin niya, sorry babe, ganun. Tapos marirealize ko kasalanan ko pala. So like, sorry babe, ako rin naman yung magsasorry. Like sa vlog, sobrang dagdal ko guys. Pero kapag nagkatampuhan na kami, ako yung wala akong sinasabi. And kapag sobrang galit na ako, hindi talaga ako nagsasalita. And sinasabi ko talaga, huwag mo akong kausapin. Malis ka! Joke. Hindi. Pero hindi talaga ako nagsasalita. Kasi ayokong magsalita kasi naiiyak ako and I won't make sense. So parang wag na lang. Okay guys, so yun na yung lahat ng questions. Sobrang thank you sa mga nag-send ng questions. And pasensya na ako, hindi ko nasagot lahat. Ang dami pala. Sabi ko kanina, sasagutin ko to lahat. Pero sobrang dami. Pero sobrang thank you guys. Again, I will leave the playlist below. askrhaze playlist if you guys are interested. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Mwah.